na tinalo ang nanginigla dahil sa magiging kawal na pinadala nila. Kaya dito nagdesisyon si Mehmed na magpadala sila ng 100,000 army at sa pagkakataong ito, sasama na iyon itong makialaman sa prinsipe. Paugam na ulag ko ang grupo ni Vlad, habang nagpapahinga sila at kumakain ng mga kasama. Dito na niya naramdaman ang matinding panunuyo ng lalamunan ng pagmasdan ang mga nasa paligid. Kaya pumasok siya sa kanilang tent. Nang magkakalit na sana sila mag-asawa, bigla siyang naglaway sa dugo ng pag-iyak at nagigil siyang tumigil at lumagas. Hoy, sunda lo! Isang pagsubok ang dumating sa kanya. May lalaking vampira ang nag-offer sa kanya pero nagpaiwan na si Vlad. Ayaw anak, pagdokko ba? Ngunit ang hindi alam ng prinsipe, may ilan na palang perks ang nakaalam na ng mga ito kung saan papunta ang kanyang pamilya at ibang Transylvanian. Kaya kinagabihan bago pa man sila makarating sa monastery, tinatake sila ng mga ito. Pero iilan sa kanyang mga kasama ang lalagas at kasama dito si Dimitri. Pagdating nila sa loob ng simbahan, hinahanda niya ang mga kalalakihan para umano makipaglaban sa mga parating na Turkish. Samantala, alam na rin ng sultan ang sekreto ni Vlad. Kaya pinag-blindfold nito ang mga kasundahan para umano hindi matakot ang mga ito sa magiging kalaban nila. At nag-umpisa ng maglakbay patungo sa Closea Monastery. Kinabukasan, napansinin siya ng pag-iwas ni Vlad sa silid ng araw, kaya sinundan ito hanggang sa workshop. Maya-mayang army ng sultan gamit ang buong koloni ng paniki. Ngunit ang hindi alam ng prinsipe, may iilang Turkish na ang gumakyat sa bangin patungo sa monastery. Nang marinig ni Vlad ang sigaw ni Mehmed, dito na rin siya lumusob sa mga kalaban. Pero naisahan siya ng sultan. Hindi pala sumama ang leader sa mga army nito. At nang mga sandaling iyon, inatake na ng ilang Turks ang monastery. Nang nasa tower na ang mag-ina, sinuntok at sinipa ng kawal si Myrina para mahulog pero nakahawak pa ito. Ngunit napasigaw ito nang kinuha ng mga Turkish si Ing Erez. Narinig ito ni Vlad, kaya sa isang iglap, mabilis siyang lumipad pabalik sa tower. Naabutan pa niya ang kawal na gustong kumatay sa asawa. Ngunit kasama ang palad, natuklap ang batong kinapitan ni Myrina kaya tuluyan itong nahulog sa bangin. Ilang minuto na lang bago tuluyang sumikat ang araw at babalik na siya sa normal. Hinabol pa niya ang asawa pero mas mabilis ang pangyayari at tulugak sa mabatong bangin. Sumisikat na ang araw, kaya bago pa malagutan ng hininga si Myrina, nakiusap itong inumin ang dugo nito para sa kanilang anak. Wala nang oras para mag-isip si Vlad kaya napaiyak itong pinatay ang sariling asawa. At kasabay ng mga sandaling iyon ang Master Vampire sa kuweba. Na ibig sabihin, malaya na ito sa sumpa dahil sa prinsipe. Pagbalik niya sa monastery, wala na ang kanyang anak. Halos wala nang natira sa kanyang mga tauhan. Kaya pinainom niya ang mga ito sa kanyang dugo para maghahiganti sa nangyari sa kanila. At dito pala niya sa monastery itinago ang armor na akala niya hindi na niya susuotin ulit. Dahil sa masalimuot na nakaraan nito, inilibing niya si Myrina at nangakong kukunin ang kanilang anak. Kasunod nito ay inatake na nila ang kampo ng Turkish. Wala patawad ang mga tauhan ng prinsipe, lahat pinapatay. Ilang saglit lang ay pumasok na si Vlad sa tent ni Mehmed. At dito bumulaga sa kanya na pinaghandaan pala siya ng sultan. Nagkalat sa sahig ang mga Barian silver kung saan ito nakatayo. Nakatayo ito sa gitna ng tent na may sinag ng araw at hawak ang isang pure silver sword nito. Liban pa man sa mga ito, hindi niya inalintana ang sakit at panghihina. Dahil kailangan niyang mailigtas ang kanyang anak. Kaya buong akala ni Mehmed na madali lang niyang mapatay si Vlad. Ngunit tila nakalimutan ng sultan kung sino siya noon bago pa man siya naging vampira. At sa isang iglap sinaksak ng prinsipe ang sultan sa dibdib. Sinabihan niya ito na siya na umano si Dracula, anak ng demonyo sa kakinagat ang leeg nito. Takot na takot ang kanyang anak sa bagong katauhan niya. Maya-maya lang ay dahan-daang lumabas ng tent ang mag-ama. Akala ni Vlad tapos na ang problema niya pero hindi pa pala. Dahil patay na ang lahat ng Turkish, humahalimuyak na ang dugo ng kanyang anak sa mga kasama niyang vampira. Guys, yan buhok, one night ka-guards. Guys, nabalan watch. Ako kay dagot ka-guards. Sinsya lang kayo mo sabwa, guys. Nananaw ni sa salida.
Superbook. Superbook. Stop. Stop. Book. Take a nancy box. Ingon mo, kuwan sila. Ano? So yun. Ano? Wow! Tulungan mo naman ako, Joy! Malala ko! Wow! Ang dami ba ang design nito, Chris? Oo, ang galing ng mga design niya, no? Ang bagong robotic exoskeleton ko ay makakatulong sa mga tao na magbuhat ng bagay na doble ang kanilang bigat. Dad, paano ba ito gumagana? Ganito ba? Hindi pa tapos yan, Chris. Bago ko simulan ng assembly, kailangan kong pumunta sa lab at i-calibrate ang motion sensors. Oh, boring ang calibrating na yan, Dad. Ganito na lang. Natatandaan mo pa ba kung paano mag-assemble ng magnetic inversion capacitor? Dad, madali lang sa akin yun. Tandaan mo, kailangan mo sundin lahat ng instructions na walang sabit. Pati safety measures, wala kang kalilimutan. Alam ko yan, Dad. Walang problema. Babalik ako ah. Pag-ilis na Ano nito? Pag-ilis na daan, Ark. Garas ka ha. Kailangan mo gamitin to. Pag-ilis na daan. Joy, Okay, spirit na na. narinig-figure ko ang holo helmet at naalala ko ang Pag-ilis na daan. ng Ninja Warriors na hindi man lang tumitingin sa mga instructions. Toro! Sabi ng dad mo, kailangan daw sundin ang instructions. T-shirt. Hindi na kailangan. Di ba, Liz? Kana. Nung inayos ko yung navigation system ko, isang oras bago ko nakita ang kusina. Wala na po ko dun. Sigurado may dahilan Andre, kung ba't guys. design ng dad mo ang mga safety protocols Ano, nito, Chris. Pak. Murag slowly. Ha? Ha? Kanang. Kana. Ito lang sulubol. Ha? Kani oh. Tayo kay nilaag sirak-sirak ba? Kayo. Laog ito. Kuhan, makita mo. Ato kan Tark. Abot lang aka. Abot kas oras, guys.